Okay, so ako na po yung magiging spectator, yung commentator. Mag-invite muna tayo sa group 1. Group invite kay group 1. And then mag-group invite tayo kay group 2. Then ako na yung mag-shoutcast. Asa? Chin lang tayo, guys. Lagi din sa stream, GB lang tayo, di ba? Okay, group 1 versus group 2. Let's see. Mala VJ shoutcast naman dyan. Let's do it. Okay guys, so ito na po ang match-up. Group 1 versus Group 2. Yung Group 1, binan nila si Hylos tsaka si Hellcurt. Yung Group 2 naman, binan nila si Kufra. Sino kaya ang next na ibaban nila? Tank tsaka Assassin. Baka naman Natalia. Kaja ba? Let's see. Sino kaya? Active pa kaya si OG Phantom? May ibaban ba sila? Ayaw nila mag-ban? Oh, binan nila si Claude. Baka ma-discover ka. Okay, sa mga spectators natin dyan, sa mga future clients, pwede niyo akong i-hire ng shoutcaster. Hindi ako masyadong ano ko sa ML, pero sige. Okay, so our first pick for group 1 is Valier. Nag-swap sila ni Estes. And sa group 2, Kaja and Grok. We've got our support and tanks all filled out. At mga Minotaur at Estes sila. So feeling ko yung Valir nila maging mage build, hindi siya maging support. Alright, so we've got our pick of Minotaur and Granger on the left side and Kimmy on the right side. May pinili nila silang, baka ipa-funnel nila si Kimmy yung group 2. Tingnan naman natin. Dapat with feelings! Feelings? Anong klaseng feelings? Heartbroken feelings? Ooh, we have Tamos sa group 2. Baka nga, ipa-funnel nila si Kimmy. Ariana for M1 shoutcaster. Pwede, you never know. Medyo matagal ang time to go and choose. Pero sure na siya. Thank you, Mark, for the 10 stars pala. Humugot pa nga! But why does it take them so long to choose, diba? Kung ayan ang gusto mo, pipiliin mo siya agad. Ay, yan na po yung Estes, pero pinalit niya sa Angela. Sana all nagsusupport. Lahat gusto sila maging fighter, pero ako gusto maging lover. Thank you, Ivan, for the 15 stars. Hala, Gigi, may Leo, pati Angela. Very tanky ang team nila, guys. Baka ipa-funnel din nila yung Granger nila, pero depende talaga sa rotation. So, ano... Let's see. Lover na kayang i-fight! But Estes, Angela Leomord, solid combo. Oo nga, pinili nila si Estes, guys. Bakit kaya? Mas maganda kaya yung Angela. Pero you know what? Baka may strategy sila, guys. So, panoorin na lang natin. Minsan, akala natin, alam na kung sino yung mananalo sa pick pa lang. Pero depende talaga po yun sa gameplay at sa strategy. Thank you for the 20 stars, Shin. Welcome back to the stream. Anong bagong... Aba, bagong work ka na ngayon. ako na po yung shoutcaster ng Group 1 versus Group 2. Yung Group 1, Hana Choo Choo Trains comprises of Leomord, Estes, Granger, Valir, tsaka Minotaur. At yung Group 2 na Ari Universe, meron tayong Kaja, Cho, Kimmy, Tamuz, at Grok. Guys, never ako nag... Never ako napanood ng actual MPL game na nagsha-shoutcast. So, on the top of my head na lang to. On the spot lang. Si Estes kasi nag-heal, pati sugat at puso. Hindi lang hine-heal yung HP, hine-heal din po yung puso na mga viewers natin dyan. So, let's see kung ika-capture ni Estes ang mga puso natin. Alright, guys. Trauma talaga ako kay Kaja. So, let's see kung hihilain natin. Hihila siya sa mga puso ng group 1. Oh, parang legit talaga. Hindi ko lang parang sinasabi ko. Hugot na ako. Ako yung magiging hugot MPL shotcaster. Hi, Alcid. Hi, Chur. Hi, Israel. Hugot na hugot. Start na po ang game natin. Panoorin natin yung Leomord. Nag-top po siya. Yung Valir naka-mid po. At yung Granger tsaka Minotaur sa baba po. Yung opposite team naman. Ayan, Kaja and Kimmy agad sa red buff. Same din. Yung Minotaur tsaka yung Granger sa red buff. All
face-to-face na po ang Leo tsaka Cho. They're waiting for each other. Pero little do they know, nandyan na sila sa bush. They're there facing each other. Ayun na po yung Valier, pina-fight off lang muna yung mid lane. Pero Tamos, mag-isa lang po siya habang nagpa-farm yung Granger tsaka yung Minotaur. Pero kinuha ni Granger ang red buff. Akala ni Grock na kaya nang i-invade, pero 4v1 to Estes. Tamos, ano, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Alang kinadaming nangyayari. Okay, mag-farm muna ng purple buff sila Kimi, Kaja, at Grock. Kailangan na mag-recall si Grock, guys. Okay. Pinupush na ni Granger tsaka si Minotaur ng bot. Or pagpa-farm lang ba sila? Ayan na po yung Kimi tsaka yung Kaja. Pupunta dyan kay Estes tsaka kay Valir. Pero, ano po yung mga builds nila, guys? Okay. Yung Valir, hindi siya mag-support, mag-bleed siya dahil hindi po siya nakamask. Pero feeling ko nga ipa-funnel nila yung Kimi, pero I'm actually surprised na hindi naka-mask yung Tamos. Wala akong alam kung ano yung nangyayari dito. Hindi ko alam kung yung sinasabi ko ay tama, guys. So, okay, yung goal lead, guys. Okay. Grabe, naka 1-3K na po yung Kimi. Lamang po sila ng 1,200 gold. Ang bilis kasi mag-farm yung Kimi nila at ini-invade nila yung green buff ng group 1. Let's see, guys. Saan napupunta yung Grock? Go, Granger. Kunin mo yung green buff na yun. Wala akong bias, ha? Pakilala niyo po muna yung teams isa-isa with their heroes. Okay, on group 1, meron tayong Granger. Si Vinsky, number 36. Ngayon, nagpa-farm po siya. Meron na po siyang hunting knife. Hunter's Knife, tsaka yung Magic Shoes. Naka 1,191. Pero medyo same lang sila ng Leomord natin. Medyo same. So, mas kailangan na mag-farm talaga yung Granger, guys. Si Leomord, si Scratch. Right now, meron lang siyang Tough Boots. Moving on, meron tayong Valier with his Mage Shoes. And that's it. Si Estes, si Trollololol. Naka-mask din. At pagda-Demon Shoes din siya. At yung Minotaur. Ayan, binubuo niya yung Courage Mask pa kaya? Hirap ng trabaho mo. Ayan. Ini-invade yung group 2, yung red buff ng group 1. Pero tatlo sila. 2v3. Takbo! Oh, Leo versus Cho pa rin. Steady pa. Pero level 5 na yung Cho natin, guys. So, ang Cho natin is played by Professor. Ayan. Ano kaya yung bubuin niya, guys? Okay, yung Kimi. Almost done na yung jungle item niya. Kunti na lang yung HP nila. Kung ipupush lang ni Granger, feeling ko kaya pa nila. Ayan! Na-miss ang ulti ni Granger. Hi, James! Okay, pina-farm niya yung purple buff. At si Kimi naman, magre-red po siya. Okay, farm muna pag may time. Wala pang push masyado sa top lane. Konti lang po dito sa group 2. Red turret. Ayan. We have a 4v2 situation right here. Tamang timing lang kay Grock. Covering the side of the blue buff. Pero yan. Tinatay nila mag-funnel yung Granger nila. Pero wala pa. Valir versus Tamos. Level 6 na po ang Tamos nila. Whoop! Nag-skill po siya. Nag-slow ng slight yung Valir, pero fight pa rin siya. Shoutout kay Eyes. Eyes ba? What's up? Okay lang, Jiro, kung hindi ako donate ng stars. Oh, magta-turtle ang group 2. Punin ba ni Kimi or magre-retry ba yung yung group 1? Kinuha ni Kimi ang turtle buff. Ang bilis niya mag-farm. Okay, naka 3,000 gold na si Kimi. Ang taas ng lead nila by 3,000 gold. Pumiyok pa nga. Medyo intense po ang battle ng group 1 tsaka group 2. Feeling ko nga may advantage talaga ang group 2. Yung Kimi nila nga, level 9 na po yung Kimi nila. Yung ibang naka group 1.
Level 7 pa lang yung Granger nila. Pinapawn na talaga nila yung Kimi nila. Iba talaga si Kimi ng kalaban. And Grock trying na to set, but everyone in group 1 is dying! Hindi ako nagsistream snipe masyado. O nga, naka 32,000 followers tayo dito, Mark! Ang lala! Alright, alright, alright. We are gonna be checking out what's going on. Wala pang na-push na towers si group 1, guys. Pero na-push yung group 2, yung bot tsaka mid tower. Medyo evenly match pa rin yung Cho tsaka Leo dito. Dapat mag-rotate na lang sila para umiba ang tides. Group 1 daw. Go, go, go. Guys, sino kaya ang mananalo dito? Group 1 or group 2? Mag-comment nga kayo kung sino ang bet mo. May suggestion ka sa vlog content? Ano na? Ayan, andyan na po sila. 4v3 sa top lane. Push na kaya yung top turret. Let's see, let's see, let's see. Ike, ike, Karasuno. Andyan na po sila all together hiding sa bush. Inaantay lang nila yung Granger at yung Estes. Pero grabe yung gold lead ng group 2, guys. 5,000 gold at 0-5 pa rin ang score. Makakapatay kaya yung group 1 sa group 2? We'll never know, we'll never know. Baka naman, guys, makakomeback yung group 1. You never know. Mas mataas nga ang levels ni Leo tsaka ni Granger. But feeling ko, guys, may time pa. Yung Valier, pinapush niya yung bot. Kaya niya? Or may intercept ba ni Tamos? Wow, no! Valier! Wag! Istan mo siya! Takbo! At wala siyang kasamang teammates. Oh my gosh, that was close, guys. Pero sasali si Tamos sa clash dito sa turtle. Kukuha ba ni Kimi yung turtle buff? Hindi, kinuha ni Leomar. Let's see, let's see, let's see. Wala pong prize dito. Ayan na po, nag-flicker po siya. Si Minotaur. Magsiset ba siya? No! Oh my god. Grabe si Kimi. Unstoppable po siya. Double kill pa. Pinatay niya si Granger. Kukunin ba nila si Leomord? Kaya pa ba, guys? Go, go, go! Magre-red buff muna siya. Mag-i-invade muna siya. Ayan. Palapit na po yung Leomord. Pero kinuha pa rin ni Kimi ang red buff. Paano na po yung Cho? Pinush niya po yung top lane. Grabe, napaka-aggressive naman ang group 2 na to, guys. Let's go, let's go, let's go, Dateko. Alright, andyan na po sila sa bush. Magagank sila. Oh my gosh, andyan yung Leo. Sa tapat ng Kaja tsaka Minotaur. Diyan lang po sila sa bush. Inaantayin lang nila yung tamang oras para mag-gank, mag-flank. Kaya po ng group 1? Oh no, nag-flicker yung Kaja! Wow, namatay yung Valier dahil kay Kimi. Isa pong intense na clash. Oh no! Estes! Don't die! Pero pinatay ni Granger? Kaya ba ni Granger patayin si Grock? Go, Granger! Konti na lang! Oh, no! Yung Leo, mamamatay na. Grabe, pinatay ni Granger yung Grock at magre-recall siya. Pero pupunta na dyan yung Cho. No! Oh, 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 malapit na po yan. Malapit na po. Okay. Yung mid. Ano nangyari sa mid nila, guys? Wala pang sila na-push yung group 1. Dapat i-push nila yung bot, yung mid. Thank you, JM, for the 25 stars! Pag si ate sumali dyan, ubos agad yan. Mali yung MM ng group 1 against group 2. Oo nga eh. Guys, tira mo, level 14 na po ang Kimi natin. 8,000 gold lead. At yung Granger nga, mas mababa ang gold niya kaysa kay Leomar. Dapat mas mataas po yun kung ika-counterpunin nila yung group 2. Ayan, abang-abang lang, guys, pag may time. Nag-perform lang sila, pina-follow nila talaga yung Kimi nila. Napaka-supportive naman ang Kaja.
Ayan, group 1 trying to catch up sa group 2. Mag-perform siya at kinuha ni Granger yung red buff. Yung Estes, nagbo-boost check po siya at puhunin ni Kimi yung purple buff ng group 1. Nag-invade pa sila. Andyan si Grock sa gitna ng fight nila. Tapos binak tank versus tank. Andyan na po sila, nakaabang lang sa bush. Pero mag-a-attack sila. Whoop! Nag-SS na yung Estes pero namatay pa rin yung Leo. Namatay po yung Minotaur. Deads po yung Grock nila dahil kay Valir. Pero magsusurvive siya. At nag-immortality pala ang Estes. Namatay siya ulit! Wala pang na-push yung group 1. Feeling ko guys, taro na po sila. Di kasi nag-retry yung Granger. Naka-purify po siya. Ba't naka-purify siya? Dahil sa Cho. Pero hindi naman siya katapat yung Cho eh. Ayan, kiniklear lang yung Kimi ang mga lanes habang nandito po si Tamos sa gitna. Anong ginagawa ng group 1? Abang-abang lang sa base kasi hindi nila alam na nasa likod pa ang group 2. Intense laban! Andito na po ang Grock sa gitna. Hintayin na lang natin ang set niya. Mag-perform pa yung Kimi. Level 15 na po siya. Tira mo guys, almost 8,000 gold lead, 7,000 gold lead ang group 2. At usually guys, nalalaman mo na yung mangyayari sa fights or sa, yung outcome ng winner dahil sa gold. Pero you never know guys, baka may strategy yung group 1. Baka kulang sa communication skills po ang group 1 at bawal po mag-lore dito sa fight na to. Ayan, ang lakas na ng Kimi, na fun na talaga yung Kimi nila at pinatay nila ang... Oh! Namatay ang Tamos dahil kay Valir. Nice one. Naka-jungle item ba si... Ayan, naka-jungle item naman yung Granger. Naka-jungle item pa rin ang Kimi. Dapat benta niya yan and change it with something else, no? Dali ka sa next game, pakitaan mo mga galawang pro. Hindi naman ako pro! Medyo intense po ang game natin. Pero lumalapit po ang group 1 sa group 2. Back and forth lang po sila. Pero wala pang na-push ang group 1. Wala pong chance sila mag-farm. Kinukuha talaga ng farm ng Kimi. Ayan, nag-clear lang sila guys. Dito lang po ang group 1. Nag-aabang lang. Ayan, bumuli na ang Minotaur ng item. Ready na po ang ulti ng parehong groups. Red na po sila sa pag-SS. Ready na sila sa clash. Abang lang silang dyan sa bush. Nag-aabang lang sila sa bush. Who will attack first? Sino yung mag-i-initiate? Sakit talaga ng Kimi. Nung ginagawa ng MM, naka-jungle emblem pero hindi naka-retry. Andyan lang po sila, nakahantay lang malapit sa blue box. Sa bush lang sila pero nagpo-push lang po sila dito sa bot. So habang distracted po sila sa Cho, anong gagawin ng group? Magpa-farm lang ang Kimi. Nag-i-invade lang siya. Ayan, bumili na yung SS ng Oracle para mas mataas ang heal niya. Nagka-clash na po sila. Leo has killed Kimi, but Cho has killed Valir. Ayan, yung Estes is really keeping them alive. Paano ba yung Grock? Nag-sprint po siya sa gitna ng clash. Aalis na po yung Tamos. Ayan, nakalusot po sila. Pero hindi nila dinedefend yung bot, tsaka yung top nila. So mag-split up po sila. Yung Granger po sa bot, yung Leo po sa top. Pero magpa-farm lang po sila dyan sa taas.
Parang nanonood lang kayo ng MPL. Yan, kaabang lang dyan sila, guys. Estes, bakit ikaw yung first? Mamatay ka dyan. Dapat sa likod ka, Estes. Ayan, go, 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 Granger. Papatay niya ba yung Tamuz? No, no, no! Lakas ng lifesteal niya. Mamamatay na silang dalawa. Ay, di naabot. Oh, nag-immortality po yung Estes pero walang kwenta kasi mag-isa lang po siya at namatay po ang Estes at naka-triple kill po yung Tamuz. Oh, mag-push na sila po sa mid lane habang yung Kimi nag-red buff po siya. Maglo-lord ba sila? Feeling ko nga bawal yung lord pero sige, wala naman ako dyan. So, maglo-lord po sila. Alam nila na bawal yung lord. Wala akong magawa dyan. Wala akong magawa dyan. Sorry, bawal yung lord. Hindi sila nag-lord. Okay, buti naman. Para fair, para fair. Dapat may konting trash talk. Ayoko, dapat sila yung magta-trash talk. Nag-overextend po ang Granger. Oo nga. At pinipush na nila yung mid lane inhibitor turret, guys. Pero laban pa rin ang Valir tsaka yung Liamor trying to keep them at bay. Habang yung Kimi nag-blue buff. Wala, ubus talaga ang buff ng group 1 at pinatay ng Granger. Si Tamos na shot down na po siya. Currently, ang KDA ni Granger is 622. Pero grabe yung Kimi. 12,000 na po ang gold niya. Walang galaw yung Granger daw. Nagpa-farm po yung Kaja. Medyo matagal pero sige. Go, go, go. Bawal nga ng Lord. Sorry. Sabi ng Grok. Okay lang yan, guys. Okay, may chance ulit, guys, yung group 1 na makahabol sa farm. Kasi nandyan na po yung group 2 sa gitnang lane. Nakaabang lang ang Cho. Feeling na napupunta sila dyan, pero hindi. Playing, you know, just playing it safe lang. Oh no, stuck po yung Liamor dyan. Magka-clash ulit sila. Feeling ko hindi pa sila ready. Oh, buti na lang nag-SSC. Estes. Papatay nila ba yung Grok? Ayan, yung Leo. Pinatay niya yung Grok ng wakas. Pero I know we have Cho versus Minnow. Minnow versus Kimi, Kaja, and Cho. Kulang sila sa damage dahil wala po silang Liamord. Oh my gosh! Naka-double kill yung Kimi at pinatay ni Kaja si Granger. Oh, naka-triple kill po yung Kimi at na-wipe out po ang group 1. Naka-wipe out na po sila. Manalala na ba sila dito, guys? 27 seconds before Valir regens and I think we have a winner, guys. Wala na pong pag-asa. Ito na po. Group 2 is the winner! Congratulations po sa group 2. Grabe talaga ang laban na yan, guys. Napaka-intense naman ang group 2 ang pupunta na po sa next round. Wow, next round! Mas malakas po ang group 2 daw. Oh, group 1. Okay ba kayo dyan? Inuna nila yung tank, hindi yung not in position na Kimi. Oh, dapat Kimi talaga ang first target nila, guys. Awit. Awit. Mag-thumbs up ako sa kanila. Nice job, group 1. Nice job, group 2. We saw a good effort on both sides, guys. Pero, ang lakas talaga ng group 2. Finano talaga yung Kimi nila. 14,000 gold lead. Grabe, grabe, grabe. Ang taas. Yung Granger nga, yung pinakamababa ng gold. Yung pinakamataas is yung Leo. At dapat hindi ganun kung magka-counter funnel sila. Pero, ayun. It was a good game pa rin, guys. Nice one, nice one. Congratulations sa group 2. Maraming salamat. Sana na-enjoy nyo ang shoutcasting ko, guys. Even though, first time ko mag-commentate ng game. Hindi ako sanay. I really don't know what to say. Wala akong experience at all. Pero I hope you enjoyed that. Parang umibay yung boses ko. Parang naging parang news reporter. Munta po yung Liamord sa gitnang lane. Lakas mag-Kimi. Grabe! Okay, guys. So, anyway, that's it for today's video, guys. Thank you so much. I hope you enjoyed that little fight. Huwag nang kalimutan na i-like yung video na to. Mag-subscribe din kayo. And press the little bell button. Itunog mo hanggang para ma-notify kayo every time meron akong bagong upload dito sa YouTube. Thank you, guys! And I'll see you next time dito lang sa stream ko. Bye!